Plano raw tumakbo bilang kinatawan ng ika-4 na distrito ng Nueva Ecija si Gapan City Mayor Emeng Pascual sa darating na May 2022 eleksyon. Ito ang kanyang kinumpirma sa CLTV News. Alam mo, ako sa Gapan, post ako dyan wala naman lumalaban sa akin. Pero this coming election, I'm running for Congress in the 4th District of Nueva Ecija. Solid na yun. Yes, solid na yun. At yung aking youngest sister, siya ngayon incumbent board member ng 4th District. Siya ngayon ang magme-mayor ng lungsod ng Gapan. Posibleng makaharap ni Pascual si incumbent 4th District Representative Maricel Natividad Naganyo. May bahay ni San Leonardo, Nueva Ecija Mayor Froilan Naganyo. Ayon kay Mayor Emeng, kung gusto lamang umano niya ng kasikatan ay hindi niya bibitawan ang pagkaalkalde sa kanyang bayan. Pero nais umano niyang makapagbigay serbisyo sa pamamagitan ng paggawa ng batas na pakikinabangan daw di lamang ng kanyang mga kadistrito kundi maging pati ang buong bansa. Alam mo kasi totoo pang national lang Congress pero dapat meron din silang responsibilidad at meron din silang obligasyon sa mga taong nasasakupan sa ika-4 na distrito. Ngayon ang hindi namin nakikita doon sa nakaupo ngayon. Kung gusto ko ng kapangyarihan, gusto ko ng kasikatan yung pagiging mayor nun. Pero kailangan ko magsakripisyo para maiayos ko ang ika-4 na distrito. Paolo G. Santos, CLTV News.